Again, basahin natin sabay-sabay the Apostles' Creed. Ano? Now, ito yung seventh week na natin. Of course, aside from this, ito yung araw ng Father's Day. You know? Sino sa inyo may tatay? <laughs> Sino sa inyo mukhang tatay na? <laughs> okay. Alam niyo po, nakakatuwa itong last lesson natin. It is because itong last lesson natin, tumutukoy ito sa kung saan, kung anong pinangahawakan ng mga Kristiyano for thousands of years. Ano? Hindi ito yung ngayon lang. Bago pa po magkaroon ng Roman Catholic Church, merong early church. Ito yung mga disciples ni Jesus na pumunta through all the world at nag-preach ng gospel at mga tinawag silang mga Kristiyano. Ngayon, if you profess, nagsasabi ka, ako, kristyano ako, kailangan, alam mo yung Apostles' Creed kasi ito yung pinaniniwalaan ng lahat ng kristyano kung bakit kristyano ka. Okay? Kailangan alam mo kung bakit kristyano ka. Amen? Now, ito yung topic natin for today. Pakita natin. It's about the ascension second coming and judgment. Again, basahin natin sabay-sabay. Ascension, second coming, and judgment. Tayo po'y manalangin. Aming Panginoong Jesus, patuloy ka naming inaanyayahan sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, kayo po yung humipo sa puso ng bawat isa. Buksan niyo po ang aming puso at isipan. Lord, kumilos ka. Alam namin may gagawin ka sa hapong ito, saming sa mga buhay, tayo magsabi ng Amen and Amen. Now, alam niyo po, yung Apostles Creed, kahit tulog yung mga tao nung unang panahon, kabisado nila to, ano? Ngayon, hindi lang natin to masyado na sigurong uh, nakakabisado, pero with the song na kinanta natin kanina, I believe na, makakatulong yun sa atin para masabi natin kung ano talaga yung paniniwala ng isang kristyano. Ano? Now, basahin natin sabay-sabay kung ano yung sinasabi ng Apostles' Creed. Basahin natin sa Tagalog. Sabay-sabay tayo na bumasa nito. Ah, pwede bang tumayo tayong lahat? Ayan, tayo tayong lahat. Okay, and sabay-sabay nating basahin ang Apostles' Creed. Ready? One, two, three... Go! Naniniwala ako sa Diyos. Masaya po tayo mga kaupo. Now, itong Apostles Creed na ito, talagang kahit ano, kahit saan sila pumunta, ito yung pinapaniwalaan nila. Ito yung talagang basis kung bakit sila naniniwala kay Jesus Christ, sa Diyos Ama at sa Diyos Espiritu Santo. Now, alam natin, familiar tayo, na si Jesus Christ ay namatay sa cross hindi dahil trip niya lang, hindi dahil para magtayo ng religion, na matay si Jesus sa cross dahil mahal niya ang bawat isa sa atin. Paano mahal ang bawat isa sa atin? Sabi ng John chapter 3 verse 16, For God so loved the world that He gave His one and only Son. Na sino mang sumampalataya sa Kanya ay makaka-receive ng greatest gift ni God na eternal life. And alam niyo po, ang bawat isa sa atin ay makasalanan. Ako, ikaw, lahat ng tao sa mundo ay nagkasala. Lahat tayo, walang malaki o maliit, basta kasalanan yan, makasalanan lahat. And alam niyo po, walang mai, mai pambabayad sa kasalanan natin. Kahit yung mga mabubuti nating gawa, hindi yun matatakpan yung kasalanang nagawa mo. Last week, if you are here, my illustration was, kung ikaw nakapagsinungaling or someone na malapit sa iyo nakapagsinungaling, one time, or niloko ka ng kahit sino na yon, hindi pwedeng maging bayad nila dun sa kasalanang ginawa nila na yon, ay next time, sasabihin na nila yung totoo. Dahil kahit sabihin nila yung totoo, ano Ano mangyayari? meron ang nakapasok sa isipan mo, nagsasabi pa rin kaya ba talaga ito ng totoo? Have you ever wondered, ano, bakit ang kasalanan hindi talaga pwedeng bayaran ng kabutihang gawa? What must be done, kailangan mabago talaga yung buong pagkatao natin as if malinis talaga. Kaya po ang born again, it's an experience na kung saan tayo muling mabubuhay, big sabihin, tayo mismo magiging malinis ulit. Magiging malinis dun sa original plan ni God bago pa pumasok ang kasalanan sa mundo. Parang ganun. Ano? And kaya po, may chance ang bawat isa sa atin na mag, magkaroon ng bagong buhay na maganda at hindi tayo mag habang buhay. Alam natin kung gaano ka cruel ang mundong ito. No? Si Jesus, oo nga, namatay siya sa cross, pero hindi po doon nagtatapos yung story. Si Jesus ay muling nabuhay. Now, pwede mong tanungin, Pastor, totoo ba talaga yan? Ang hirap paniwalaan kasi na si Jesus talagang nabuhay. Kung tayo po ay alive noong unang panahon at may dalang video cam, Nakatutok dun sa tomb ni Christ, totoo na nabuhay talaga si Christ, umalis siya sa tomb niya. Bakit? Dahil meron po nagbabantay ng na mga Roman soldiers dun sa tomb ni Jesus. Ang akala actually kay Jesus at sa mga kasama niya ng mga disciples, sila ay kalaban ng emperor. Kasi yung pinapako sa cross at that time, hindi naman talaga lahat ng tao. Lahat ng against sa system ng emperor. Yun yung pinapako sa cross. Now, ano nangyari ngayon kay Jesus? Hindi siya tao lang. Siya po ay Diyos na nagkatawang Tao. And yung death, kamatayan, hindi siya pwedeng i-hold down. Kasi siya ay Diyos na buhay. Kaya, next slide please. Kung hindi ka naniniwala sa kakayahan ng Diyos, alalahanin mong si Jesus ay nag-resurrect. Kung nakikita mo na parang ganito na yung life ko, parang wala nang pwedeng gawin pa si Lord, parang napaka-imposible ng situation ko, alalahanin mo si Jesus nag-resurrect. At hindi lang po isang tao yung nakakita, ang sabi ng Bible sa 1 Corinthians ay meron daw 500 na tao na nakakita, nakausap si Jesus. Kahit si Thomas, di ba, nagda-doubt siya, totoo kayang ikaw yan, Jesus? Sabi ni Jesus, sige, ilagay mo yung mga daliri mo sa butas ng kamay ko. Ibig sabihin si Jesus nahahawakan physically. Amen? And hindi yun guni, guni lang ng mga tao. And si Jesus, after niyang mabuhay, he rose from the dead after three days. Alam niyo po, na malagi pa siya dito sa lupa ng 40 days. At nagturo sa mga disciples niya. Now, pagdating po ng Acts chapter 1 verse 9, ito na yung time na kung saan na sabi na ni Jesus lahat ng gusto niyang sabihin sa mga disciples niya, go and make disciples of all nations. Sabi niyang ganon, and wait then sa Holy Spirit na sasama sa inyo. Sabi niya, tignan niyo verse 9, pagkasabi niya nito, inakyat siya sa langit. Nakatingin sa kanya ang mga disciples hanggang sa natakpan siya ng ulap. So just imagine, you are a group ng mga tao, katulad ng nasa picture na yan, nandiyan katapat mo, onti-onting umaakit sa langit. Sino sa inyo kapag halimbawa may eroplanong dumaan o kaya galing sa naiya, no? sinusundan mo ng tingin, di ba? O kaya may, nakita kayo helicopter or jet sa taas, sinusundan mo ng tingin. Ganon din yung nangyari sa mga disciples. Sinusunda nila ng tingin si Jesus. Nakasama nila for three and a half years and then iiwan na sila. Now si Jesus, bakit siya umaakyat sa langit? Anong meron? Kasi yung going back to heaven ni Jesus, ibig sabihin nun, bumabalik siya sa kanyang kingship. Sa kanyang original place. Again, si Jesus ay hindi po tao lang, siya ay Diyos na nagkatawang tao. Para iligtas ang bawat isa sa atin. At tapos na yung ministry or pinapagawa ni Lord, God the Father sa Kanya. Tapos na yon. Kaya ngayon, siya ay umakyat na sa langit. And you know what? Ganito ang pinapaniwalaan ng Christianity hindi po tatlo ang Diyos, kundi iisa lang ang Diyos. Pero merong tatlong persona ang Diyos. Sino yon? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kasi paano ito nabuo? Wala namang word talagang Trinity in the Bible. Pero sa scriptures na mga babasahin natin, maugulat tayo, magkaiba talaga si Jesus at magkaiba yung Ama. Pero isa lang daw ang Diyos. Ibig sabihin, they are united, hindi sila nag-aaway. At iisa lang din na kung saan makapangyarihan talaga sila. Now, tignan nyo, ang sabi ng Philippians chapter 2 verse 9. Dahil dito, nilagay siya ng Diyos, Diyos Ama, sa pinakamataas na pwesto at binigay sa Kanya ang pangalang pinakamataas sa lahat. Tignan nyo, no? God the Father, hindi siya yung bumaba at nagligtas sa bawat isa sa atin. Sino yon? Si God the Son, si Jesus Christ. At ngayon, nung nagawa na ni Jesus na ibigay ang buhay niya para sa sangkatauhan, anong ginawa ng Father? He exalted the Son na siya ngayon yung tinataas ng ama. Kaya, kung mapapansin nyo, hindi yan yung parang uh, mas mataas sa ranggo si God the Father kesa kay God the Son. Walang ganon. Walang ganon. Because there is only one God. Walang mas mataas, walang mas lesser, there is one God. They are one. Now, anong sabi ng Philippians 10 to 11? Kaya sa pangalan ni Jesus, luluhod ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. At sasabihin ng lahat na si Jesus Christ ay Panginoon para mapapurihan ang Diyos Ama. Tignan nyo, no? Lahat daw ng pangalan Walang ibang makapangyarihan kundi pangalan ni Jesus. Now hindi ito magical spell yung pangalan ni Jesus. Pero ibig sabihin nito si Jesus mismo yung ginawa niya sa iyo at sa akin. Na siya yung naging kabayaran, buhay niya yung naging kabayaran para matubos tayo sa mga kasalanan natin. Ito mismo yung nagpapakita na kung saan walang ibang makakapantay sa kanya at lahat magsasubmit sa kanya dahil tinubos niya ang lahat sa kasalanan kaya walang ibang makakapagpatawad ng kasalanan natin hindi ang katabi mo hindi si pastor hindi yung kilala mong kapitbahay kung hindi si Jesus lang and ganito tayo kamahal ni Lord na binagtuunan niya tayo ng pansin kahit napakarami nating pagkukulang sa Kanya. Alam niyo po, si Jesus, dahil siya ay Diyos, bumalik na ngayon siya dun sa original place niya at kung sino ba talaga siya. Siya po ay, next slide, the King. Siya ang hari ng mga hari. Pag sinabing king, highest in authority. Pag sinabing king, wala nang mas tataas pa sa authority na meron siya. Kung panong ang hari sa isang kingdom, siya yung highest authority sa buong mundo sa sangnilikan ng Diyos, siya yung highest authority. Hindi ikaw, sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw, no? Hindi ikaw yung masusunod. Sinong masusunod? Siya. Sa isang kingdom, ang nasusunod ay ang king. Kaya tignan nyo, no? Sa mundong ginagalawan natin ngayon, ang turo ni Jesus sa mga disciples niya, paano mag-pray? Thy will be done on earth as it is in heaven. Bakit? Kasi sa mundong ginagalawan natin, hindi talaga totally kalooban ni Lord yung nasusunod. Ang nasusunod ay ano? Turo mo katabi mo, kalooban ng katabi mo. Yun yung nasusunod eh. Tandaan nyo, we rebelled against God. Ang unang ama at ina nating lahat, si Adam and Eve, they rebelled against God. Kinain nila yung bunga na pinagbabawal ni Lord na kainin. Bakit? Sinabi na, yun yung as if sinasabi nila, I want to be God. Di ba tinemp sila ng serpent? Anong sabi? Ah, magiging Diyos din kayo. Magiging katulad kayo ng Diyos. Ano ibig sabihin nun? Ikaw na yung masusunod sa buhay mo. You do what you want, and then, yung gusto ni God, ayaw mo na nun. Kaya, kung natin sa society, napaka-relevant yan. Kung masusunod lahat ng gusto natin, kanya-kanya tayo ng gusto. Wala ngayon, magsasabi ng determined na tamang o rational na bagay. Ano yung tama at mali. Kaya actually, walang magandang argument ang atheism, mga kapatid. Atheism, sabihin, hindi naniniwala kay God. Kasi walang objective morality. Walang magsasabi na ito yung tama, ito yung mali. Kasi bakit? Sa'yo tama, sa'kin mali. Sa'yo mali, sa'kin tama. Sino nga yung masusunod? Nakuha natin. That is why yung, yung nararanasan natin ngayon na freedom na meron tayo sa Philippines. Hindi tayo katulad ng ibang bansa na hindi Christianity yung pinagmulan. Kung tayo sa Middle East na buhay, laging may gera. Kung tayo sa China, walang freedom ng religion. Kilala nyo si Jack Ma? Kilala nyo? Chinese billionaire? Tahimik. Bakit? Pag nagsalita ka ng negative, tatahimikan ka. Bakit ngayon na enjoy natin tong freedom na to? It is because of our King, Jesus Christ. Kaya, anong meron ngayon na nafe-feel natin kapag sinabing Jesus Christ is King? Meron tayo dapat reverence. Ibig sabihin, meron tayong respeto. Paano mo nire-respeto ang isang hari? Pagkaharap ka sa hari, Paano mo siya nire-respeto? Si Jesus, paano mo siya nire-respeto? Kasi, kung nire-respeto mo siya, of course, susundin mo siya. Tama? Eh kahit ganun din tayo eh, sa ama natin eh. Ngayong Father's Day, pwedeng sineselebrate natin yan, binabati nyo mga tatay nyo. O nga, binati nyo, kaya lang, do you really respect your father? Siyempre, kapag mayroon siyang sinabi, plano, inutos, ginagawa natin because we respect yung tatay natin. Ganon din si Jesus eh. The Father sent the Son. Again, John chapter 3 verse 16 anong sabi? For God so loved the world that he gave binigay niya. Ang Diyos Ama binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Pero inyo, Jesus obeyed the Father. Sa Father's Day na ito, let us remember that. Na si Jesus naging hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos dahil sa pagpapakumbabang pinakita niya. He obeyed the Father. And kailangan ngayon irespeto natin. Amen? yung bagay na 'yon na ginawa niya. Hindi 'yon yung dahil sa ay ano, mas mataas pala si Jesus. Walang gano'n. Walang mas mataas sa Godhead. Again, iisa lang ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Amen? Sabi ng Romans chapter 8 verse 34b, namatay siya pero binuhay siya ulit. Katabi siya ng Diyos ngayon at siya ang nasa kanan ng Diyos. Siya ang nakikiusap sa, sa Diyos para sa atin. Anong meron, anong ginagawa ni Jesus? Oo nga, in siya, siya yung hari. Pero siya ngayon nagsasabi sa Diyos Ama na itong taong ito, makasalanan, si Andrew, si John, o anumang pangalan mo, sino ka man, namatay ako para sa taong ito tinanggap niya ako sa kanyang buhay. Nagtiwala siya sa akin. Kaya, hindi ko pwedeng sirain yung tiwala na yun. Amen? Kaya our God, mga kapatid, is reliably true. Yung Diyos na pinaglilingkuran natin, maaasahan natin. Katulad ng isang great or isang high priest. Ang Diyos na pinaglilingkuran natin, He is not just a king, pero siya rin po ay tinatawag na Great High Priest. Again, sabi-sabay natin sabihin, Great High Priest. Again, one, two, three. Yung mas malakas, yung parang kumain. Okay. Anong meron sa Great High Priest? Anong meron sa High Priest? Alam niyo yung priest? Alam niyo yan? Yung pag tumatakbo, priest. Alam niyo yun? Hindi, hindi, yan, hindi yan. No? Ang corny po ng joke niyo, pastor. <laughs> hindi, pinapatawa ko lang kayo, no? Alam niyo, yung great high priest, ito yung meron sa Old Testament. Na kung saan, ika-seventh month ng taon, ten days ng month na yon, puwapasok sa loob ng most holy place, yung high priest at nagwiwisik ng dugo dun sa altar para patawarin ng Diyos ang kasalanan ng lahat ng mga Israelites. Now, alam niyo po, si Jesus, siya yung high priest natin. Sa Hebrews chapter 4 verse 14, ang sabi ganito, no? Kaya nga, panindigan natin ang faith natin. Kasi meron tayong dakilang high priest na nakapunta na mismo sa langit, siya si Jesus ang anak ng Diyos. Verse 16, Kaya, huwag tayong mag-alangang lumapit sa trono ng napakabuting Diyos. Doon matatanggap natin ang awa at sobrang kabaitan niya na tutulong sa atin sa oras na kailangan natin. Sina sa inyo, nahihiya ka paglalapit ka kay Lord or madalang ka magpray, or hindi mo nasasabi lahat ng gusto mong sabihin kahit yung mga weaknesses mo nararamdaman mong negative emotion kahit yung nga yung mga complaints mo hindi mo masabi kay God eh bakit kaya Samantalang, we can approach God hindi niya tayo i-judge dun sa mga nararamdaman natin, nasasabi natin na negative things na nangyayari sa buhay natin. Pero maaasahan natin siya na siya yung tutulong sa atin in that time of need. Kasi binigay niya na yung buhay niya. Once na namatay na si Jesus, sapat na yon para lahat tayo ay matubos sa mga kasalanan natin. Kaya ikaw at ako, sa totoo lang, hindi maganda talaga yung sasapitin natin. Bakit? Kaaway natin ang Diyos. Dahil tayo ay mga makasalanan. Pero ang Diyos ang gumawa ng paraan para abutin ang bawat isa sa atin. Kailangan lang natin tanggapin siya sa buhay natin as our great high priest. Siya yung magsasabi sa Diyos, Ama na, Patawarin niyo po siya kasi binigay ko na yung buhay ko sa Kanya. Amen? Again, He is our great high priest. Next slide please. Kung siya po ay great high priest natin mga kapatid, ibig sabihin, we can approach God with confidence. Meron kang tiwala ngayon sa Diyos. Meron kang lakas ng loob na lumapit sa Kanya. Hindi ka maihiya dahil alam mo yung, kinakausap mo yung nilalapitan mo, hindi ka ipapahamak. Gusto kang maligtas, gusto kang lumines sa mga kasalanan mo. Kahit gaano pa katindian kahit hindi pa maganda yung past mo. Pero inyo yung mga disciples ni Jesus, hindi naman talaga sila lahat perfecto eh. And hindi rin magaganda po yung mga nakaraan nilang buhay. Kahit nga yung mga babaeng followers ni Jesus eh, di ba? Yung maraming Maria na mga ano, followers ni Jesus. Meron pa doon, may prostitute, di ba? May tax collector na disciple si Jesus na sumisingil ng sobra lagi. Hindi naman mga perfecto yung mga buhay na, or past ng mga disciples ni Jesus. Pero look at how God changed their life. Amen? Dahil merong great high priest. Again, say it with me. Amen. Sabi ng Acts chapter 1 verse 10, nakatingin pa ang mga disciples sa langit habang umaalis siya, biglang may lumitaw sa tabi nila na dalawang lalaking nakaputi. Sabi ng marami, ito daw ay angels. Ano? So just imagine, Si Jesus mula dyan, kaharap mo, umaakyat ng dahan-dahan, tapos tinitingnan na maigi, ah, nakaakyat na ba? Nandoon na ba? Ah, bababa na rin ba siya? May kinuha lang? Natulala sila. Just imagine noon, wala pang eroplano. Pero nakita nila si Jesus, umangat, wala namang jetpack. Wala namang nakalagay na racket sa likod tapos umangat na ganun. Nakita nila bodily, physically, umakyat si Jesus sa langit. Natulala silang lahat. No? Tapos anong sabi ng mga, ng dalawang taong ito? Verse 11, tignan nyo. Mga taga-Galilee, bakit kayo nakatayo dyan at nakatingin sa langit? Kasi nag-e-expect sila. Sabi ni Jesus, babalik siya. No? Sabi ni Jesus, babalik siya. And ngayon, nag expect sila. Alam niyo, nung naalala ko, sino sa inyo nakapanood na nitong movie na to? Yung Batman versus Superman. Sino nakapanood? Sige, tas niyo kamay niyo. Huwag kayo mahiya. Come on. Sino nakapanood nun? Ay, wala. konti lang. O, spoil ko na. Matagal na to eh. 20-something pa to eh, di ba? Alam niyo yung, di ba, kapag nanonood kayo ng movie, tapos ng credit, sa dulo, di ba, parang hinihintay mo, baka mamaya merong ano, merong kaduktong. Di ba, parang ganon? Yung bang, uy, biglang nabuhay yung namatay doon sa story. Alam niyo, dito sa Batman vs. Superman, may namatay. Spoil ko na ha. Kasi tagal ito, eh. Kasalanan nyo na yun. Hindi nyo pinanood noon eh. <laughs> no? Eto ah. Namatay si Superman. Yan. So, ina-expect ng lahat, teka, mabubuhay ito ah. Superman yun eh, di ba? Pero alam nyo, natapos yung film, hindi nabuhay si Superman. Alam nyo, expectation na ganun, na si Jesus, nasa taas na sa langit, nag expect yung mga disciples, bababa ba siya? Andyan ba siya? Ano, nakita mo na ba? Ay, ayun, ayun, meron. Ay, ibon pala. Yun yung nangyari sa mga disciples. And sabi na Acts chapter 11, sabi, sabi ngayon nung dalawang nakaputi, kung paano nyo nakita si Jesus na inakyat sa langit, ganyan nyo din siya makikita pagbalik niya. In short, si Jesus, hindi siya bababa sa lupa sa kanyang muling pagbabalik na magkakatawang tao siya maghahanap ng another Virgin Mary, hindi ganon. Paano daw nakita si Jesus na umakyat sa langit, ganon din siya, bababa. Alala ko tuloy. <laughs> sorry, ano? Alala ko tuloy yung, ano, yung sa bus noon, merong sa unahan namin, may nag-uusap, may isang matanda, tapos may kasama siyang kabataan. Eh. Sabi, eh parang matanda na kasi, ulyanin, ganyan. Sabi niya, paano ba ako bababa sa bus? Ang taas ng ano eh, ng hagdanan eh. Sabi nung kasama niya lalaki, kung paano ka kung pa, paano ka umakyat, ganun ka rin bababa. Siyempre, di ba, paano umakyat? Ganun, di ba? Paano bumaba? ganun din siya, do. So parang, naisap niya, di ba, si Jesus, umakyat sa langit, hindi siya naglakad, umakyat sa langit, ganun din, bababa siya. And makikita ng buong mundo yung kadakilaan ni Jesus. Now, kung ikaw yung disciple, you will ask, babalik kaya siya? Kasi wala eh. Hindi mo nakitang bumalik si Jesus. And anong taon na ngayon? 2024. Babalik kaya si Jesus. Alam niyo po, Si Jesus ay muling babalik, hindi ko alam kung kailan, pero laging sinasabi, kung kailan hindi mo ine-expect na babalik si Jesus, dun siya babalik. Ibig sabihin, pag sinabi mo daw na matagal pa, hmm? parang hindi naman mangyayari yan, anong pecha na, dun daw siya babalik. And alam nyo, pag tinignan nyo picture na ito, Parang ganyan yung pagbabalik ni Jesus na dinedescribe ng Book of Revelation. Babalik si Jesus, tingnan nyo, anong hawak niya sa kanyang kamay? Espada. But hindi po baril, no? <laughs> hindi, ganito yan. Yung espada kasi, it's a sign of judgment. Noon, pagmamahal, pag-ibig yung dinala niya sa sanlibutan, darating din ang panahon na kung saan yung kapatawaran at yung pag-ibig na yon, meron ding judgment naman sa bawat isa. Kasi ang Diyos na pinaglilingkuran natin, hindi lang siya Diyos ng pag-ibig. Siya rin po ay Diyos ng fairness or justice. Kaya hindi lang siya hari, next slide, hindi lang siya hari, hindi lang siya great high priest. Ano pa siya? Number three, siya yung judge. Huwag mong isipin na judge si Lord na katulad ng mga judge sa Pilipinas o sa ibang bansa na pwede mong makurakot o mabayaran mo para sa ganon, eh, mayroon silang ano, mayroon na itwist sila ng mga decision. Si Jesus, hindi mo magaganon. Tignan nyo anong sabi ng 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Kasi lahat tayo ay haharap kay Christ para i-judge niya. At tatanggapin natin kung anong deserve natin. Sabi mo sa katabi mo kung anong deserve mo. Depende sa ginawa natin. Mabuti man o masama habang nandito pa tayo sa lupa. Sa English For we must all appear before the judgment seat of Christ. In short, kahit ayaw mo sa gusto, lahat tayo, Kristiyano man o hindi, lahat tayo haharap sa judgment seat of Christ. Anong sabi? So that each one may receive what is due. Kung ano yung karapat dapat sa bawat isa for what He has done in the body, whether ano daw, good or evil. Ano bang ginawa mo nung nabubuhay ka? Ibig sabihin, lahat ng ginawa mo na mabubuting bagay, kung ikaw ay nananampalataya kay Jesus, again ha, ang kaligtasan natin, hindi po ito nababatay sa gawa. Okay? ang gawa, nire-reward. Kung masama yung ginawa mo, may hindi maganda. Kung mabuti, merong reward. At kung evil, tingnan nyo, anong binibigay? Next slide. Punishment. Ang kasamaan ay merong punishment. Yan, mga kapatid, nakadepende kung paano mo nga pinamuhay ang buhay mo. Alam niyo yung punishment, yung punishment ni Lord John, eternal punishment sa lahat ng hindi tatanggap sa Kanya, hindi tatanggapin yung love and forgiveness na binibigay niya. Nakakalungkot. And ayoko po kahit sino man sa atin o kahit sino man sa mundo yung mapunta dito. Ayaw ko talaga. Pero sa isang judge na righteous at tama lahat, alam niya yung iniisip mo, yung nasa puso mo, intentions mo lahat, alam niya kung ano yung tamang judge sa iyo. Eh. And kapag ikaw ginudge and you are full of evil, in the book of Revelation, next slide, andong ka sa eternal lake of fire. So, sino dito na inita na sa Pilipinas? No? 100,000 times yan. So, just imagine that. So, bakit po ganun? Napaka-cruel naman ni God na, na ba't may ganyan pa siyang ginawa? Bakit nga ba may ganyan siya? Alam niyo po, ang eternal lake of fire na yan na tinatawag, it's a place na kung saan opposite kung ano bang meron si God or anong meron kapag kasama mo si God. Anong meron kapag kasama mo si God? May love, joy, peace, kagaangan, may freedom. Opposite noon, pag wala si God sa picture, sadness, chaos, depression, fear, hopelessness, lahat ng negatibong bagay na may isip mo, kapag si God wala doon, doon yun, yun yung lake of fire na tinatawag. Maraming descriptions in the Bible, but yun yung pinakasimple na description ng punishment. Yan ay yung sa mga taong hindi tatanggap kay Jesus, hindi tatanggap sa libreng binigay niya na pag-ibig, na regalo sa bawat isa sa atin. Now we all have that choice. It's whether we want na si God masunod o hindi. If we want na si God yung masunod sa buhay natin, tignan nyo, next slide. In the book of Revelation, huwag nyong iisipin na ang heaven ay puro puti lang at ulap lang. Kung ganun yung langit, parang impyerno na ho yun. Bakit? Eh puti lang lahat eh. Ulap lang eh. Yun ba talaga yung langit? Alam niyo po, in the book of Revelation, the final heaven is actually itong mundong ginagalawan natin. Kung saan, pag dumating na si Jesus, He will cleanse everything. Lahat ng imperfection sa mundo, pabaguhin niya, lilinisin niya, aayusin niya. Kung nakita natin, noon bumili ka ng bahay 10 years ago, 20 years ago, ano na ngayon? Baka sira na yung bubong, di ba? Di ba? Baka yung bago niyong faucet, sira na rin. Ang bilis. But when Christ comes, at dumating na yung kanyang kaharian sa earth malilinis ang lahat aayos ang lahat in the bible it says na yung mga streets will be streets of gold ginto and just imagine that city na kung part ka ng kaharian ng isang hari di ba ang king merong kingdom hindi ka pwedeng sumuway sa gusto ng hari. Amen. Hindi pwede. Anong ginagawa sa sumusuway sa gusto ng hari? Kinukulong, pinapatay, tinatapon. Now, ito yung gusto ko rin po, lahat tayo as much as possible sa buong mundo makapunta dito. Talagang ma-attain ma natin. Amen? Yung final heaven na ito. Kasi kung wala si God, puro negativity, lahat ng negative things. Again, kung nandudun si God, lahat ng positive things. Kaya isipin mo ngayon, tignan nyo no, next slide, anong sabi dun sa verse natin, anong ginagawa mo sa katawan mo o paano ka nabubuhay sa iyong katawan ngayon? How are you living? Kasi alam niyo po, ito yung totoo. Nabasa ko na po yung Bible. Actually, mag na nine times na. Next slide. Wala talagang word na purgatory. Wala po eh. Walang word na purgatory kahit sa anumang passage from Genesis to Book of Revelation. Wala talaga. Walang sinasabi anything about it. At ang dami pong scriptures na nagsasabing isa lang ang buhay at pagkatapos, judgment. Isa lang ang buhay natin, lahat. Tingnan nyo anong sabi ng Hebrews chapter 9 verse 27 Sabay-sabay nating basahin. 1 2 3 go. Lahat ng tao isang beses lang mamamatay. Tapos i-judge sila ng Diyos. So in short, ang Diyos na pinaglilingkuran natin, he is the judge. Hukom, no? So kung hukom ang Diyos na pinaglilingkuran natin, big sabihin meron tayong assurance. Assurance. Ano yun? Kasiguraduhan. Na talagang gagawin niya kung ano yung sinabi niya. At talagang mararanasan natin kung ano yung sinabi niya. Now, gusto kong i-remind ang bawat isa sa atin, baka pwede niya sabihin, ay, mga, ano, sila nagsasabi, sila lang daw ligtas. Eh, ano, ganto ganyan Alam niyo, tayo naliktas naligtas hindi dahil sa gawa natin. O kaya nilista mo kasi yung pangalan mo diyan sa likod, 'di ba, sa may attendance. Akala doon tayo naliligtas. Hindi po. Wala sa Bible noon, nakapagkabilang ka sa religion, ganito yung ethnicity mo, ah, ikaw yung ligtas. Walang ganon. Tayo ay naligtas dahil sa biyaya ng Diyos. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Again, John chapter 3 verse 16, For God so loved the world that He gave His only Son and whoever believes in Him. Ano yung believes na yon? Have faith. Meron kang trust sa Kanya. At, tinan nyo, hindi yun yung nakakapagligtas sa atin, yung mga gawa natin. Hindi yun eh. Yung Nakapagligtas ba sa'yo? Nagbukas ka ng Bible mo, nagpray ka, umaatin ka ng church, hindi yon. Ang nakapagligtas sa'yo ay iyong pananampalataya. Pero kung ikaw nagbabasa ka ng Bible, nagpe-pray ka, you're doing connect groups, nagsishare ka ng gospel, at marami pang mga iba, nagsiserve ka sa church para kay Lord, yun yung meron kang gantimpala. Yung mga bagay na yun. Ayon sa ginagawa mo. Tingnan niyo anong sabi ngayon ng 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Simulan so, natin verse 10 pero hanggang verse 15 ito. Sabay-sabay nga nating basahin sabay-sabay. 1 2 3 go. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin, nilagay ko ang pundasyon gaya ng ginagawa ng expert na karpintero at may ibang nagtatayo ng building sa pundasyon na yun. Pero dapat maingat ang bawat nagtatayo kasi wala nang ibang pundasyon na pwedeng ilagay except sa nilagay ng Diyos at si Jesus Christ 'yun. May ibang magtatayo. Next slide. May ibang magtatayo sa pundasyon at gagamit ng gold, silver o mga mamahaling bato. Yung iba naman gagamit ng kahoy, damo o kaya dayami. Pagdating ng araw ni Christ Itetest ang quality ng trabaho ng bawat isa. Isasalang sa apoy ang ginawa ng bawat tao at doon makikita ang quality ng trabaho niya. Doon muna tayo, no? Ibig sabihin, merong pundasyon ang bawat ginagawa natin. Sino kaya yun? At merong materials, na ginagamit tayo sa mga binubuo natin sa ating buhay. And lahat daw yon itetest. Saan? Sa apoy. Tignan natin anong sabi ng verse 14 to 15. 1, 2, 3, go. Pag nakasurvive sa apoy, ang tinayo sa pundasyon, tatanggap ng reward ang nagtayo. Pero pag nasunog yung ginawa niya, mawawala yun sa kanya. Well, maliligtas yung nagtayo, pero halos nakatakas lang siya sa apoy. In short, o oh nga, ligtas ka. Kasi bakit you are a Christian? You believe in Jesus. Parang alam niyo yun, yung bumagsak yung kisame dahil lumaapoy, tapos paglundag mong ganon, meron pang mga apoy-apoy dyan. Parang barely made it kung, o oh nga, meron kang pananampalataya, pero kamusta naman yung works or mga ginawa mo dito sa lupa sa yung pagiging kristyano? Kasi alam niyo po, sa church natin, next slide, being a Christian is not just about attending church services. Ang pagiging kristyano, hindi lang po pagdalo yan sa church. Hindi lang ah, nagtatrabaho ka, maganda yan. nag ka ngayon, maganda yan. Gawin mo. Pero a Christian, the Christian's life, hindi lang tungkol dun lagi. No? Kasi ang tanong ko sa bawat isa, ano ba yung mga bagay na pinagkakaabalahan natin ngayon? Tanong mo katabi mo, saan kaabala ngayon? Tanong mo yung kabila, anong bagay na nakaka-excite para sa iyo? Ano kayong parang wow, ano kaya 'yon? Kasi yun yung nagiging focus ng buhay mo. So, may nakikita po ako dito mga uh, katatandaan natin. Siguro familiar kayo dito sa next slide. Alam niyo yan? Japanese money. Nung 1940s. O tinatawag din na Mickey Mouse Money. Sino na nakakalam yan? Alam niya? Nakakita na. Sige nga, huwag kayo mahiya. Nakita niya na? Hindi pa? Kayo Bishop, nakita niya na to? <laughs> Paghahalataan, no? Oh, 1940. De, joke lang. Na, anong meron diyan? Bakit tinawag na Mickey Mouse money yung Japanese money? Okay, so, alam niyo ba, na nung World War II, sinakop tayo ng mga Hapon, wait lang, huwag niyo muna pakita yan, okay? Sinakop tayo ng mga Hapon, tapos, nagdala sila ng pera nila dito sa Philippines para ipamahagi, ganyan, yun yung gamitin na pang transaction sa lahat. Siyempre, isa silang world power nung unang panahon na yon. At alam nyo ba yung nangyayari? Dahil pag na-liberate yung isang lugar, or doon ang gagaling yung gera, ganyan, etc. lahat, alam nyo ba na nagiging zero ang value ng pera? Dahil talo rin sa labanan, ang mga hapon nung time na yon, naging zero yung value ng pera nila. Ibig sabihin, yung pera. Sino dito merong hawak na yung pera sa wallet niya? Ah, tahimik. Alam na. Sabi mo sa katabi mo, alam ko na. Tahimik. Eto ha, tignan niya. Imagine mo, yung pera na meron ka sa wallet mo, kung time na nabubuhay tayo noon at meron kang dami mong ganyan, wala nang halaga yan. Hindi mo mabibili yan, mapagbibili. Nung nakalaya ang Philippines, wala. Parang, ano lang yan, kalat lang yan, basura lang yan. Kaya tignan nyo, next slide. Tignan nyo, yung isang soldier, hawak-hawak niya, ang daming mga Mickey Mouse money ng Hapon, tapos sa mga bangketa nagkalat yung pera ng mga hapon Ganoon nangyari noon Siguro ikaw si pulot ka Akala mo may value pero wala pala Just imagine kung someone nagtatrabaho ka oh yan yung pera na inipon ko lahat Talagang inipon mo all throughout your life and then eventually biglang sa endpoint wala palang halaga. Just imagine, para ngayon nabubuhay ka, tapos sa judgment day pala ni Christ, wala palang halaga lahat ng ginawa mo. Imagine niyo lang yung feeling na gano'n. Kaya sino dito, ang tanong mo ngayon, anong dapat kong gawin para makareceive ng rewards pagdating ng judgment. Day. Sinong gusto ng rewards? Ayaw nyo ng rewards? Sinong gusto? Amen. Okay? So, tignan natin. Una, to receive that reward, build the right foundation. Bumuo ng tamang pundasyon. Anong sabi again sa 1 Corinthians chapter 3 verse 11 kasi wala nang ibang pundasyon na puwedeng ilagay except sa nilagay ng Diyos sino daw yon si Jesus Christ ano yung pundasyon doon nakasalalay sa pundasyon nakasalalay kung gaano magiging kataas yung building o bahay sa pundasyon nakasalalay kung gaano kalaki rin yung isang bahay. Yung pundasyon, doon nagsisimula yung purpose. Bakit ganun yung pundasyon mo? Akuha natin. Sa pundasyon nakasalalay yung mga ganong bagay na mga tanong. Ngayon, sa relationship mo, kanino grounded yung relationship dahil ba guwapo lang siya, maganda lang siya, type mo lang yung ugali niya, kaya ka nasa isang relasyon? Or dahil si Jesus Christ yung gusto mong foundation? Bakit ka nag ngayon? Para lang ba talaga sa family mo? Para sa sarili mo? O nag ka na gusto mong mag-glorify si Jesus dyan. Bakit? Kasi po, kung gagawin natin na family natin yung magiging reason, aba hindi natin alam. Paano nga kung yung family member mo mawala sa piling natin? Paano kung yung family member mo magkaaway kayo? Paano? Mag-aaral ka pa ba? kung anong gagawin mo. Gagawin mo ba yung best mo? Sure ka na hindi ka mangungopia sa, sa kaklase mo? Sabi sa katabi mo, ouch! No? Kita ko, uy! Parang ako yun na. pastor. But let me tell you that that is the main reason bakit kailangan nating si Christ yung maging foundation. Kasi hindi pwedeng kristyano lang tayo sa salita, hindi sa gawa. Amen? Amen? Ano yung kanino mo sinimulan yung isang bagay na yon? Kahit connect group mo pa yan, ministry mo sa church, bakit mo ginagawa yan para kanino? Para lang ba ma-impress si crush mo? Yun lang? Bakit ka gumagawa niyan? Ba't ka nagpapatuloy? para kanino? Anong purpose niyan? And, number two, build with the right material. Bumuo ng may tamang kagamitan. Anong sabi sa verse 12? Next slide. May ibang magtatayo sa pundasyon at gagamit ng gold, silver o mga mamahaling bato. Ano yon? Gold, silver, o mama, mamahaling bato. Yung iba naman, gagamit ng kahoy, damo, o kaya, again, ano yon? Kahoy, damo, o dayami. Now, kung mapapansin natin ngayon, sa text na binasa natin na yan, may dalawang klase pala ng materials. Next slide, may gold, silver, precious stones, tapos merong wood, hay, and straw. Tignan nyo no, anong quality ang meron ang gold, silver, and precious stones na iba sa wood, hay, and straw? Ano yun? Anong sinasabi ni Paul dito? Tignan natin. Next slide, yung gold, silver, and precious stones, ito yung permanent things. Ibig sabihin, ito yung mga bagay na madadala mo kahit mamatay ka. Madadala mo sa next na buhay mo. At yung wood, hay, and straw, ito yung mga bagay na temporary. Next slide. Yung gold, silver and precious stones sa tinutukoy ni Paul, ito yung mga bagay na valuable. Merong halaga. At itong wood hay and straw, ito yung mga bagay na cheap. Bakit? Kasi karamihan meron. At next slide, gold, silver and precious stones, ito yung mga bagay na mahirap i-obtain. At yung wood, hay, and straw, ito yung madaling i-obtain. Ano ito? Ah, ano pong example nito, Pastor? Temporary things. Katulad na lang ng kung ano yung naipundar mo sa buhay mo. Baka para sa'yo, parang I don't need God. Meron na akong bahay eh. Kapag tayo ka ng, ano mo, sarili mong business, para sa iyo siguro, it's eternal. Parang okay ka na, sapat ka na. Meron kang degree. Pero ang tanong, yung degree mo ba na yun, madadala mo kaya pag ikaw ay namatay? Maganda yun. Magpurso ka ng studies mo, gawin mo yun. Magdoctorate ka. Bishop nga, nagdo-doctorate eh, di ba? Pero, ang tanong sa atin, yung mga earthly things na yon, madadala mo ba? Ano tong mga bagay na gold, silver, and precious stones na permanent, mahalaga, pero mahirap i-obtain? Ano kaya itong mga bagay na to? Kasi dito daw dapat natin binibuild kung ano man yung gusto natin i-build. Oo nga, si Jesus Foundation. Pero teka, yan lang ba yung ano? Gusto natin? Yung parang puro physical lang, material lang? O ano ba talaga yung focus natin? Alam niyo po, nakadepende yan ngayon sa definition natin ng salitang, next slide, success. Again, sabihin natin, success. Yung boses naman ang parang nag-succeed. Come on. May galing ba sa CR? Wala naman. Okay? Now, tignan nyo. Ano ang success para sa'yo? Para sa'yo siguro ang success, meron kang award, meron kang trophy, di ba? Nag-champion ka, yun ang success siguro para sa'yo. What is success for you? May degree ka. 'Yun ba? Ano yung success para sa iyo? Kasi dun natin makikita kung ano ba yung things na talagang valuable. Kilala niyo ba to? Si Jermaine O'Neal. Hindi to anak ni Shaquille O'Neal. Iba 'yon. Okay? Si Jermaine O'Neal po ay naging member or player ng Golden State Warriors nung 2014. Si Jeremy O'Neal, alam niyo po, nag-ano siya ngayon, magsasign na dapat siya 2015 sa Golden State. Kasama niya sina Stephen Curry, Clay Thompson, yan. Mga ano noon. Magsasign na siya. Pero, nag down siya. Sabi niya, next slide. Sabi niya, physically, I could have done it. Mentally, no. my son and my family asked me not to and that was the trump card that did something to me i was seeing changes to my son he became more angry and for a guy who didn't meet his dad until seven years ago myself i understood what it meant not to have a dad here in short alumni jermaine O'Neill. kung ano yung feeling ng walang tatay? Alam ni Jeremy O'Neill kung ano ba yung importante para sa kanya. Tignan nyo, no? Is it worldly things katulad ng trophy? Trophies are good. Amen? Yung mga achievements natin, they are all good. Just imagine ngayon, etong family ni Jeremy O'Neill, may anak siya, hindi naging maayos yung family nila. And ngayon, nandoon siya sa pagde-decide, tutuloy ko ba to o hindi? Kasi ano nga ang valuable sa bawat isa sa atin? Yung maiwan na memories tungkol sa Yung good things na nagawa mo para sa iba. Tignan mo yon, isipin mo. Now, Fast forward 2015, ano nangyari? Next slide. Nasa couch sila, isang family, pinapanood nila yung game ng Golden State Warriors and then, nanalo! <laughs> nanalo yung team nila. So just imagine, ano? Parang, sayang dapat pala, hindi ko nilang pinigilan yung tatay ko, sabi ng anak, no? Parang ganun eh. Tsaka yung asawa niya siguro, sayang naman. Eh nanalo eh nung wala na si Jeremy O'Neill dun sa team. Na-feel niyo yun? Yung parang nung dati kayo magkakagroup, nanalo kayo, ah, hindi kayo nanalo, then nung nawala ka, tsaka nanalo, parang gano'n, no? Parang yung feeling na sana kabilang pa rin ako o kaya parang baka ako yung problema. Di ba? Parang gano'n yung maiisip mo. Tama ba? Now, afternoon nung manood sila, pumunta si Jeremy O'Neill sa kwarto. Siyempre, alam nung anak na malungkot, yung tatay niya, dahil nga walang trophy, ganyan. Alam niyo, kumatok siya yung anak niya, pumasok sa kwarto, tapos sabi niya sa tatay niya, Dad, you being home is like you being a champion. Ano nga ang halaga ng trophy? Trophy. Tinga, tanawin ko nga kayo, sino nanalo sa NBA noong 1982? Come on, sino nakakalala? 1982. Kilala nyo? Name the players. Dali, bibigay ko tong drum set na to. Kung uh, mapapangalanan nyo. Di ba, na napansin nyo? Trophies are good, Yes. Pero what matters most ay eh yung mga things na valuable na alam natin it will last not just for a lifetime but for eternity. Na na-record yun. Wow! You did a great thing para sa anak mo, sa pamilya mo. Inayos mo yung lahat. and yung success hindi siya puro worldly lang na mga material things amen kaya let us start ngayon why not banggitin naman natin sa kapwa natin tungkol kay Jesus sa friends mo kahit sa family members mo kasi sabi ng Mark chapter 8 verse 38, tignan nyo, no? Kung kinakahiya nyo ako at ang mga teachings ko sa taksil at makasalanang generation na to. Tignan nyo anong sabi ni Jesus. Ikakahiya din kayo ng Son of Man. Pag bumalik siya sa kadakilaan ng Ama kasama ang mga banal na anghel. So merong emphasis, emphasis pala Alin? Yung pag-share natin about Jesus. Sa pagbabalik ni Jesus. Ah. May emphasis pala yun. Kasi anong sabi? Kung kinakahiya nyo ako, ano daw? Ikakahiya din kayo ng Son of Man. Kaya, success ba talaga yung dapat nating bigyan ng focus? Next slide. Tingin ko kailangan nating palitan nang significance. Kailangan malaman natin ano ba talaga yung important thing. Yun ay wag nating kalimutan na i-share ko anong ginawa ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Sabi nga sa Luke chapter 16 verse 9, no? tignan nyo, no? may ikaw, may pera ka, may motor ka, Gamitin mo. Sabi oh, here's the lesson. Use your worldly resources to benefit others and make friends. Then when your possessions of are gone, they will welcome you to an eternal home. Ibig sabihin, o nga, okay na bumili ka ng mga material things pero ipagamit mo sa tamang bagay. May bahay ka, pagamit mo sa connect group niyo sa pag-share ng gospel. Meron kang sasakyan, paggamit mo maghatid sundo ng mga kapatiran sa church. Amen. Amen. Huwag mo gamitin yung motor mo pang snatch ng mga bag or ng iPhone. Amen? Huwag mo gamitin yung bahay mo para lang pag-inuman, pag-ano lang, party-party gamitin mo dun sa eternal, yung merong eternal value. Amen? Kaya ang center natin mga kapatid is, next slide, the gospel. The gospel, ito yung good news. Mabuting ginawa ni Lord sa bawat isa sa atin. Makasalanan tayong lahat, pero binayaran niya yung kasalanan na yun ng kanyang buhay para abutin tayong lahat. Kaya talo ka ba kung tatanggapin mo si Jesus in your life? Hindi. Hindi ka talo. Amen? Hindi ka talo. Now, gusto ko kayong i-invite ngayon. Kung lumayo na yung relationship mo kay Jesus or wala ka pang personal relationship with Jesus, may you bow your heads and let me pray for you. Tsaka sumunod ka rin sa panalangin ito. Sabihin mo, Jesus Christ, simula sa araw na ito, simula sa araw na ito, na ko po na ko ang kasalanan ko. Ang kasalanan At, ikaw, At ikaw, ang tanging makapagliligtas, tanging makapagliligtas sa aking buhay. Sa Patawarin mo po ako. Patawarin mo. Sa lahat ng mga ito. Sa lahat ng mga ito. Patuloy kitang tinatanggap. Patuloy kitang tinatanggap. Sa aking buhay. Sa aking buhay. Bilang Panginoon. Bilang Panginoon. At tagapagligtas. At tagapagligtas. Salamat po. Salamat po. Sa ginawa ninyo. Sa ginawa. Para sa akin. Para sa akin. At excited ako. At excited ako. Sa heaven. Sa heaven. At sa rewards. At sa rewards na ibibigay mo na ibibigay sa, akin. sa akin. In Jesus' name. In Jesus name. Amen and, amen, and amen. amen. Alam niyo, sabi sa Luke chapter 15 verse 10, sinasabi ko sa inyo, ganun din, magsasaya ang mga angels ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Now, kung nakita mo yung sarili mo, teka, parang, Christian nga ako, pero parang hindi ko pa po talaga ganun inaayos yung buhay ko. Hanggat hindi pa dumadating si Lord, may chance. Amen? Kasi hindi ko rin alam kung kailan. But what if, kung after ng service na to, bumukas yung langit, dumating si Jesus kasama mga angels, ready ka ba? Na humarap sa Kanya. Na i-judge niya yung mabubuti at masasama mong ginawa. Ready ka ba kapatid? And that is why gusto ko kayong yayain ngayon. Tayo tayong lahat. Yayain ko kayo ngayon mga kapatid sa isang altar call.